Sige guys, yung Ivern, ay yung ano, Trash Eve. Google. No flash yan, no flash yan. Wala akong ward, pre. Nice, puta. On my way, dude, on my way. Ano nangyayari dyan? Yan. Patayin natin. Holy! Kunin nyo. Oh my goodness. Affiliates. Michael. Una. Wait lang. Sige, kahit Takbo lang. na pala. Sige, Michael, kahit lang. Takbo lang. Kaso ako sa minions ko. Putang ina mo. Ano tayo dito? Affiliates. Oh! Kabala ba? Wards! Oh, Hindi ako fuck. Nako. Naku, hindi pumatok. Nice. Uy, anong Nak. puto? Oh. Kasi Ang di ina, mo pinuto. bagal pumarinig yan. Nandun yung Nocturnal Rage. Tara, Nocturnal Rage. Dito lang. Legit Dikit ba? lang, dikit lang, Gago. pre. Oo nga. Bababa ako. Sige. Hindi ka mamatay dito. Ako yung mamatay, pero hindi ikaw. Pawak kayo. Tarantado ka. One shot mo na. Tangin bala to. Nocturnal Rage. Mali naman, pre. You're bad. Oh, bakit may Camille dito? Okay lang, ako patay. Rage. Takbo lang. Wala Camille na. Rage dito, guys. Pahabol ako. Kaya mo yung Michael. Dito yung Okay kaso lang, dito matay Rage. ako. Dito rin ng ano. Daddy Panty Dito yan. Kaso Boom, ginagawa Rage nyo. guys. Camille Rage. Asan yung ito may Nocturnal Rage. Oh shit. Nice. Sige, dito. Wait, Guys. ang dilim, guys. Sige na, laban lang. Magkakil to. Ay, putang ano mo. Yung fourth shot ko napunta kay Krugs. Ang hino ng dami. Sundot power, bitch. Ano yan, Michael? Yung static, mahina damage early. Pero yung purpose ng static is para ma-mark agad yung Sa kalaban. wave clear lang. Wave Tayo clear pati laptop mark. yung fourth shot ko napunta sa Krugs. Parang Kasi, di ba Michael, pag napatay mo yung minion, may static. Nagbabounce din yun hanggang sa champion sa dulo. Pag natamaan sila ng static mo, may mark sila. Kaya pwede ka mag-W across the map. Paano Mark? Contreras? Or Arceliano? That's mine. Sakit to, gago. Lang, death ko yung mid, Ano guys. nangyari sa kanya? Wala, sipag gumawa. Yun na. Handa Ako, maging Anderson. tatay po. Abot na kami, bot. Let's get it. Ping. Ay, puta. Walang ult yan. Aphelios, pre. Pentakill. Nako, kay is. Stun siya eh. Ako. Kaya nyo naninig, guys, ha. Help guys! Rage. Hindi namin kita. Shut ako malalim, pre. Nocturnal Rage. Napalag ba dyan? Ito na si Daddy, guys. Daddy's home. Nocturnal Rage. Puta, di ako nag-heal. Camille Rage. Let's go, Nocturnal Rage. Namatay? Easy. Paano namatay yun? Easy. Pinatay mo. Nocturnal Rage. Sa akin, guys. Okay lang. Kaya. Ino. Gago, wala ko makita. Go lang. Flash No tuloy siya. flash. Guys! Fresh Rage. Stun ka ulit. Di siya makagalaw. Go, guys. Kasa din rage. Tangina ka. Tangina mo, pasist ako. Yan. Aray, puta. Pakabagal naman yan.
Ini-braid. Trash rage, trash Oh, rage. patay ka diha. Okay, kaya niya na yan. Ikaw mamatay duwan. Oh, nice. Aura rage. Ah, backdoor tayo, backdoor. Frontor. Tara, front door na lang. Front door na lang, front door. Kaya, Ay, gago. Sige. wait lang. Tago tayo guys, tago tayo guys. Gago, may oracle ba tayo? Diretso mid oh. Wag, go. Hindi. Patago. Ay, nakita na, putay na. Ay, nauna tayo. Patayin nyo, impostor. Tago muna. Pabalik tayo, oracle tayo lahat. Ah, sige. Let's get it. Marami sa'yo. Nag-ult na ako, putang ina. Game. Ay, ano rin ha? Top naman tayo. Top. Putang ina. Nasaan na yung Siano Rage? Naku, Oh, nakita. Pag Ako, tinamaan. nocturnal rage. Hindi. Tingnan mo. Wala, ba't mo tinamaan? Huwag na. Oh, ako muna first. Ay, put. Oh, Oh, shit. nocturnal rage. Kala na ko baron. Putang ina. Guys. Adok lang. Ano, agent Okay, lang. sige. Agent Flash tayo, down. Dave. Tago muna. Hintayin niya. May flash ba kayo? Flashan natin to. Wala ako flash. Ikot na lang ako dito. Hintayin niyo yung respawn ko. Para pag pumalag sila, may ganito. Wait lang. Alin yung base. Pakibara sa Tara. Let's get it. Ikot na lang ako. Nocturnal rage. Sige, wala naman ako gagawin yan. Nexus. Guys, easy. Bobo. Tara.